Good morning, everyone! Welcome to Julian's Kitchen. We are going to make my other fried chicken. A few weeks back, nag-post ako sa Instagram ko nang nag-brine ako ng chicken. So, ang dami nagtanong, ano ba yung brining? Nagtanong sila kung ano yung recipe ko for brining, bakit binabrine. Yung brining solution kasi, it's a mixture of water and salt, a lot of salt and sugar, just a bit of sugar. Basically, parang nire-rehydrate mo lang talaga yung manok. Normally, ginagawa itong brining na to sa turkey kasi masyadong malaki yung poultry na yon. Mahirap siyang maging tender or mahirap maging juicy once na i-pop mo sa oven. Kaya marami tayong salt na ilalagay, but don't you worry, hindi naman magiging maalat yung manok natin. Kasi, i-rinse naman natin to. So that's, pagpalagay mo na a pitcher of water, or like a liter of water, to 2 cups of salt. Rock salt, peppercorns, ipa-pound lang natin yung rosemary para lang lumabas yung scent niya at yung oils niya. There. 2 tablespoons of sugar. Ibo-boil lang natin yan. I-dissolve lang natin yan. And then what you do, pagka natapos nyo na itong i-brine, yung iba naglalagay ng garlic, yung iba naglalagay ng onions. Ako, ito na lang. Whatever herbs you have at home, okay naman. Kasi hindi naman natin yan isasama sa pagluto. Basically, discard natin to. Pag nag-dissolve na, ayan na, nag-dissolve na yung sugar natin and yung salt natin, turn the heat off, i-cool down natin yan. Pag nag-cool down na yung mismong brining liquid, ilalagay natin yung chicken and ice or cold water. And then, you have to let it marinate or sit sa brining solution ninyo. Kung wala kayong time, i-overnight siya at least 4 to 6 hours para talagang plump na plump yung chicken. Makikita niyo yung chicken niya bigla siyang gumanon. Kasi 'di ba pag nabababad ka sa asin, nagbo-bloat ka. Kaya hindi ako masyado sa dagat eh. Kasi as it is mukha na akong bloated. Sa dagat pa ba ako? I have here the chicken na brinain ko na kagabi. Kita niyo yung difference niya. Parang wala masyado. Ito yung para sa gravy natin. Tatabi ko na muna to. Ito yung nag-brine na. Nakita niyo yung skin niya, plump na siya compared sa hindi pa nababrine. May difference, 'di ba? Umuo na lang kayo. Malalaman niyo kasi pag deep fry natin to with the breading, tapos kinat ninyo or slice ninyo, makikita niyo yung juiciness and yung tenderness ng chicken ninyo. Napakasarap. Daig pa ang favorite chicken. This will be your new favorite fried chicken. I know. Kasi favorite ito ng mga anak ko. So, ilalagay natin to, mga chicken, with ice. Kaya natin yan ng cold water. Kasi nga, para pwede nyo siyang, pag nag-cool na siya, pwede nyo siyang ilagay sa ref ninyo para mag-overnight siya ng brining. So, na-brine na natin siya. Siya dyan. Ngayon, etong chicken, nagpapainit na ako ng mantika dito. Etong chicken na brinay natin, we will rinse the brining solution just to take out the saltiness of the chicken. I-rinse natin siya. So, may mga peppercorns din na nagsumama na sa kanya. And then, we will pat it dry. And then, gagawa tayo ng gravy. So, basically, etong recipes na isa-share ko po sa inyo are the dishes na mostly requested nila Johan whenever they know na hindi ako aalis ng bahay at wala akong ganap. It's either ang request nila is fried chicken or truffle pasta with Lucho and Luna. Si ate naman, either fried chicken or paksiw na bangus. So, set it aside. Dito po sa breading na ituturo ko sa inyo, pag nakuha nyo na yung recipe niyan at nagawa nyo na to sa bahay nyo, believe me, hindi na kayo bibili ng breading na nakapack. Kasi halos pareho lang niya siya ng effect. And, pwede kayong gumawa ng marami sa bahay and then you just store it. It's important that you pat it dry kasi ayaw mo magkaroon ng liquid pang natitira yung chicken dahil tatalsik siya sa mantika. Believe me again, I know that. And you saw that. Ilang beses ako natatalsikan ng manok na piniprito. Okay? This is just cornstarch. Ito yung gagawin nating breading. Cornstarch, white pepper, onion powder. So, ito mga ano to, 2.5 cups ng cornstarch, a tablespoon of onion powder and garlic powder, salt, and paprika. Mix it all together.
And then, yung matitira nito, it's nice na halimbawa, magbe-breading kayo, i-half-half nyo muna para you don't have to discard the rest of the breading mixture. Kasi once na nasamahan na siya ng chicken, tapos may natira kayo at dawdawan nyo na siya ng fresh na manok, yun na siya pwedeng i-store kasi magkakaroon na siya ng salmonella. That's the word of the day, salmonella. Para sarap-sarap niya sabihin, pero ang sama niya sa katawan. Parang love, ang sarap-sarap niya sabihin. Pero pag sobra, masama. Bread it, then shake off excess. There. Ito yung nuot to the bones, yung lasa. Kasi na-brine mo na siya. Ang kadalasang na-experience ng mga ibang tao sa brining, parang ang social, parang ang chefy pakinggan. Kasi nga, hindi naman lahat nagba-brine. Pero, wala namang ingredient, yung brining solution na wala sa bahay ninyo. Maliban sa rosemary, pero you can naman choose not to put it. Hindi naman siya kailangan. Gusto ko lang kasi maarte ako. Madalas. So, isisit lang natin sila dyan. Hinihintay lang natin na mag-heat, na umabot sa right temperature yung ating mantika. Again, the right temperature for deep frying is 350. It's important that you invest in a candy thermometer. Paulit-ulit ako. Baka lang kasi hindi nyo napanood yung episode na yun. Would you believe, nakakamahigit 100 recipes na pala ako? Sa kaya nang galing yun? Kung may sinisip ko rin, in fairness sa'yo, Juday, pag nape-pressure ka, nakakaibeto ko na kung ano-anong recipes. Okay, shake it out. Shake it up, sabi nga ni Taylor Swift. Kagaya niyan, may natira pa tayo. Magagamit ko pa to doon sa brining, sa chicken na brinain ko a while ago. So, ilalagay ko lang siya ganyan dyan kasi pwede ko pa siyang gamitin, pero hindi ko na siya iso-store. Kasi, naragyan na siya ng isang pang chicken. So, ganyan lang siya. Pepenga lang siya ng ganyan. Actually, itong episode po na to, para talaga to dun sa mga nag-suggest na, Juday, pwede ka pang gumawa ng tigi-tigisang dish lang sa episode mo. Kasi naguguluhan sila. So ngayon, isang dish lang ang gagawin ko. Fried chicken and just the mushroom gravy. Check natin sa ating candy thermometer. Nakita na kita kanina. Ayun. 350. Tayin natin. Yun, namakit na yung blue. 360. Okay na to. Okay na to. Masusunog na siya. Ngayon, I will turn down the heat to medium-low para hindi na umuwi ng init. Hindi masusunog yung chicken natin. It is important when you fry this chicken, deep fried talaga siya. As in, sana hindi siya mag-touch doon sa bottom ng pan para hindi masunog yung mismong balat niya. Bago natin gawin yung gravy, ilalagay ko na yung chicken. To cook the chicken thoroughly, it will take you at least 20 to 25 minutes. We'll add 3 muna. Skin face down. Ay, jumapaw. So, pwede niyo pang mas laliman pa yung pan ninyo. Pero pag ganyan umaapaw, tapos may guest kayo, dead na lang. Parang walang nangyayari. So, this pot, we will make our gravy na highly requested din. Naisip ko, i-share ko na kasi para maraming babies or bagets and families ang maging happy. That, you can actually make your own gravy at home without using ingredients that are too expensive. So, we have here our butter. Yes, butter na naman. Because I love butter. This is mushroom gravy. So, we have here our garlic, our chopped onions. Wala to, hindi to kasama. Our chopped mushrooms. Ideally, I would use the fresh button mushrooms. But, if you don't have fresh, it's okay to use the ones na nakakan. So, butter. Melt natin siya. Sweat natin ang ating onions. And gagawa tayo ng roux. Para sa iba, yung roux, siniseparate nila. It's just butter and flour. Yun ang ginagamit sa mga restaurants para lumapot yung mga sauce nila. It's roux, butter, or any types of fat, and flour. Niluluto yung flour sa butter. Sweat it some more. Tignan natin. Matagal pa naman talaga to sa katotohanan. Pero gusto ko lang makita niyo yung itsura niya ngayon pa lang. Nakakakilig na siya. Diba? It's important that you lower down the heat kahit paano when you put the chicken in kasi baka masusunog siya agad pag masyadong mainit yung mantika. Sinuswet natin yung onions kasi gusto na natin ilabas yung natural caramelization ng onions. And then add a bit of garlic. But you can take out the garlic kung yung mga bagets ninyo ayaw ng garlic. Yung mga bagets ko lang, mahilig sa garlic. At saka ako. Pag nagpiprito po kayo ng kahit fried chicken or pork chop or huwag niyong pupunuin, huwag niyong gagawing crowded yung pan kasi hindi nagiging even yung pagluto nila pag crowded sila. Ayaw nila ng masikip, gusto nila may space sila. Parang may pinagdaanan na sila sa love. Give me space.
So we give them space para masarap silang pangasin mamaya. Our mushrooms. And then, we will add some more butter. Pag nag-melt na yung butter, lalagyan na natin yung flour natin. Some salt. And pepper. So, kung minsan ang ginagawa ko sa bahay, nagto-2 batches of frying ako. Yung first fry, ginagawa ko pag wala pa yung mga bata galing sa school, pina-fry ko na siya. Pagdating nila from school, tapos yung tutor nila, sine-second fry ko siya kasi it will make the skin crispier and at the same time, hindi ma-overcook yung meat ng chicken. That's why, okay din na hinahafok lang siya sa first frying. But of course, pag nag-second fry ko, you have to make it a point na yung temperature ng oil nyo ay tama. Add our flour, half a spoon, or 1 spoon. Nilutuin natin yung flour dyan. Makikita nyo, parang nagkaroon ng konting film yung ilalim ng pan. That is the perfect time for you to add your milk. Using your whisk, nakita nyo, maglalapot na siya agad. And since chicken, pang fried chicken yung gravy natin, we will add our all-purpose seasoning. Good morning! Hi, my love! I have a kitty cat with me. What's that? What's that? What's this? What's mommy cooking? Oh! What's that? Is that your fried chicken? Is this your fried chicken? Are you gonna taste mommy's fried chicken? Okay. That's balat. That's specially for you. I'll call you when it's done, okay? Okay? What should I play? What do you want to play? What should I play, Mom? Can I mix Mix what? that one? It's hot here, baby. Baka matapunan ka. It's gonna be awi. Mommy, I want to help. Okay, you can help later, okay? I will let you pour the gravy on top of the chicken when it's done na, okay? Okay. Dali ka usap. Thank you. Thank you. Ayan. Lumalapot na siya. Naglagay na ako ng soy sauce. Tapos konting lasa na lang. Oh, tapos na tayo. Iintay na lang natin ito maluto. Ayan guys ha. Katunayan that I read your comments, and I listen, and I will deliver. Paunti-unti. Give me time. Tignan natin. Whoa! Look at that. Nice. So dahil hindi tumatama yung manok sa bottom ng pan, hindi nagkakaroon ng sunog na part. Add cooking cream, just a bit. Mga isang timba. If you don't have time to make gravy, mushroom soup in can is good as well. Baka lang magtaka yung mga anak ninyo, Mommy, why is the gravy not so brown? You tell them, sweetheart, this gravy is mestizo. You know, not all gravies are Asian. Pag nagtaka, sabihin mo, kumagat ka na lang, masarap yan. And we're almost done. Simple, mabilis. So, ganito ba yung gusto nyo? Pa isa-isang recipe lang yung ginagawa ko. Okay naman sa akin. So, once in a while, I will give you some episodes na maraming recipes. May mga episodes na dalawa lang. May mga episode na isa lang. So, isa siya doon sa isa lang. Itong episode na to, isa lang. Okay na. Happy na ako sa kanya. Wow! So, paikot-ikutin lang natin siyang ganyan. O, kita nyo na. Ngayon, lumutang na yung chicken natin, diba? So, ibig sabihin, it's almost done. Ibabaliktad ko siya uli kasi para mag-golden brown pa yung skin niya. That's it! Tapos na yung episode natin, hihintay na natin itong maluto. Habang nagpupunas ako ng tumatagaktak ng taba, ang fried chicken nyo ba, gusto nyo nung medyo pa-borderline ng sunog o gusto nyo yung super perfect yung pagka-golden brown niya? Mamaya, ipaparinig ko sa inyo kung gaano ka-crispy to. Wow! And then, itong oil na ginagamit natin, don't worry kasi hindi naman to sayang dahil unang beses na ginamit pa lang naman to. One tip for cooking oil, you can actually keep on using them. Pero, pag ginamit nyo sila sa fried chicken, pwede nyo lang siyang gamitin sa baboy. Pero once na magprito kayo ng isda sa cooking oil, huwag nyo na siyang gamitin sa chicken or sa pork
kasi sasama na doon yung lansa ng fish sa chicken ninyo or sa pork ninyo. So, kung poultry or meat products, yun lang yung gagamitin ninyo. Pero kung seafood naman, isang batch lang ng pinagprituhan ninyong oil ang gagamitin ninyo. So, you can use this at least 4 to 5 times. Just strain the cornstarch na natanggal and you can use it again. And then, may nagtanong sa akin, how do I dispose our used cooking oil? Sa tunay na buhay, hindi ko din talaga po masasagot yan. Pero wag niyo pong i-dispose sa lababo kasi magka-clog ang drainage ninyo. O pwedeng diretso sa kanal na malaki or siguro sa mga bato-bato. Malayo sa inyo or sa bakanteng lote kasi hindi talaga siya pwedeng ilagay sa inyong lababo. Pagpasensya nyo na yung pagpupunas ko ng pawis. Dahil tao po ako. Okay, let's check kung okay na to. Bubutasan natin ng konting-konti sa maliit, malapit sa buto, sa joints niya. And we will see kung may dugong lalabas sa kanya. Pag may dugo pang lalabas sa kanya, ibig sabihin, kailangan natin siyang ibalik. So, dito natin siya ipopoke kasi yan yung thick part ng meat. Pag lumabas yung juice ng clear, it is actually cooked. Cooked na. Clear. Okay, babalik ko lang ng konti para uminit pa siya. So, dahil pinoke ko siya, yung part na yun ng chicken, mapapasukan ng mantika. So, mas maluluto pa yung loob niya. But it's cooked already. Magpa-plate na tayo! See how golden brown that is. Para kang umorder ng take-out. Pati yung lasa niyan. Maniwala kayo sa akin. Tried and tested ko tong recipe na to. Pero ikaw ang gumawa, so mas nakaka-proud. There! You have the most perfect fried chicken at home. At hindi mahirap at all gawin. It will just take a lot of your time. Pero anong ilang minutes lang naman yung pagbabrining, hindi ba? Ito, itutulog mo lang naman yan. Pag gusto mong naisip mo mag-fried chicken sa gabi, sa umaga mag-brine ka na. Sa gabi, Carrie Bell's palsy na yan. So, kagaya niyan, meron pa tayong 2 piraso. You have to wait for the temperature of the oil na maibalik sa dati yung temperature which is 350. Tsaka natin ilalagay uli yung chicken. We will plate this. Drain ito na paper towel. Siguraduhin niyo na mahanginan yung manok. Yeah, just have to wait a couple of minutes before actually slicing it because sa sobrang init niya, pag tinanggal niyo siya sa heat, you have to allow it na yung juices niya babalik sa dati niyang pwesto. And then, stir lang natin yung gravy. Hindi ko na inartehan. Simpleng fried chicken lang naman. Yung lasa niya ang the best dyan. So, hindi ko na nilagyan ng maraming andar. Maiba naman, di ba? Tapos na! So, there you have it. Your perfect fried chicken made at home and mushroom gravy to go with it. Tikman na natin. Let us see and judge na natin to. Pakinggan ha. Ito natin ililiwa. So, nakita niyo yung juice. It's a perfect fried chicken skin. And then yung juice, yung tenderness niya at yung lambot niya, makikita mo habang hinihiwa mo pa lang. That's the juice. Perfectly cooked. Lalagyan natin ngayon ito ng gravy. Wow! Bilis niya lumabas. Ganun ka sa kainit. Kuya, narinig yun. Narinig yun. See? Crispy. Uy, daig siya ng isang fast food restaurant. Good job, guys. So, ang ginawa ko pang recipe for today, it's super simple. Everybody's favorite. The perfect fried chicken with your homemade mushroom gravy sauce. Super sarap magpasaya ng pamilya natin. So, try it at home. Let me know what you think. And don't forget to comment down below if you have any more suggestions. And feel free to comment down below. Thank you guys for watching me this Saturday. And thank you for always suggesting and commenting. It really means a lot. Thank you for the 500,000 subscribers who keep on watching Judy Ann's Kitchen. Maraming salamat po. Up until next week, guys. See you here again in Judy Ann's Kitchen, 10:30 in the morning on my YouTube channel. God bless you all and happy weekend!